Ang pagpapatuloy. Galit na galit nang na ang sumisigaw ng ibang lengguahe ang Warden of the Dark na ito sa kadahilanang ng walang sumasagot sa kanya. Samantalang ang ating bida naman na si Kim Duk ay alisto habang nag-iisip ng mainam nitong gawin sa delikado niyang sitwasyon. Habang nangyayari ang mga iyon ay sa tabi naman ng ether aura na ito ay makikita ang nagkukubling bata habang nagpapahinga na si Hilyong. Sa sitwasyon ng ating bida. Napapamura ito sa kanyang isip dahil gusto daw sana niya na iwasang makipaglaban sa Warden of the Dark. Napaulit-ulit ang sinasabi simula pa nang lumabas ito sa kanyang parang shell na pinagmulan nito. Ilang saglit pa ay bigla na lamang lumabas sa bibig ni Yusangol ang salitang ina. Narinig naman iyon ni Duke Jjal at agad na pagalit na sinabing "Diba daw ay sinabi niya dito na lumayo na doon." Sa harapan ng nakakatakot na Warden of the Dark na ito ay nagsalita na naman si Sun na sa'y ang kanina pa daw sinasabi ng halimaw ay ina. Kasunod noon ang patuloy na pag-aanalisa nito ng mga pinagsisabi ng halimaw. Habang ginagawa niya iyon ay makikitang si Duke Zhao ay nawiwirduhan na naman dito. Dahil parang balak na naman itong si Sun na utangan ng pera itong halimaw gamit ang sentence na please lend me some money na kaya niyang sabihin sa ibang lengguahe. Habang patuloy Perrin sa pagsisilita ang halimaw na dinuduro ang isa sa tatlong nasa harapan niya, ay nasasabi pa ni Duke Jo sa sarili na sa ilang linggo pa nga lang daw na pag-aaral ni Sanga ng Spanish ay magaling na ito sa nasabing lengguahe. At ngayon ay pati lengguahe ng demonic species ay naiintindihan niya. Sa hanga pa nga ni Duke Jo dito ay nasabi pang ang talento daw ng dalaga ay lubhang kapakipakinabang kahit sa apokaliptik na mundo. Sa patuloy namang pag-iisip ni Sangal ng ibig sabihin ng lingguwaheng sinasabi ng demonic species ay nag-activate ang skill nitong Interpretation na umangat na sa ikatlong antas. Dahil nga sa pagka-confirm ni Duke John na naiintindihan na ni Sangal ang sinasabi ng Warden of the Dark ay tinanong na niya ito kung ano ang sinasabi ng halimaw. Agad namang sinabi ni Sangal na ang naiintindihan daw niya ay sinasabi daw sa kanila ng halimaw ay ang maging ina. Pagkatapos nga noon ay walang ano-ano itinuro ng Warden of the Dark si Yong Gohan kasabay ang pagutos nito dito na maging ina. Sa lakas ng nakakatakot na boses ng halimaw ay nagulat si Sangal at napasabi na lang na wala pa nga daw siyang asawa. Tumaas naman ang mga balahibo ni Yong Gohan sa nangyari dahil siya ang tinuturo ng halimaw. Napareklamo pa nga ito at nasabing hindi daw siya maaring maging ina dahil ito ay isang lalaki. Kasunod ng pagturo ng halimaw kay Yong Gauhan ay isang galami ang pumunta sa harapan nito habang gumagalaw-galaw pa. Hindi na nga nag ante pa na makatakbo ang target at sa hadjat ng pag-ataki ng halimaw ay napakabilis nitong narating ang bibig ni Yong Gohan, si Yong Gohan naman ay di na malaman ang una nitong gagawin sa napaka-desperadong galaw ng halimaw at sa sobrang takot, sa bilis ng pangyayari ay nanlaki na lamang ang mga mata ni Kim Dukja habang si Yu Sanga naman ay napahawak na sa bibig sa sinapit ng tagahanga nito. Ilang sigundo pa ang lumipas matapos may pasok ng halimaw ang isa nitong galamay sa bibig ni Yong Gohan, napalunok ito ng dalwa dahil sa di maipaliwanag na likidong umaapaw pa nga sa labas ng bibig nito, di ito makatakbo, mapigil ang malunok ang likido ng halimaw o makasigaw man lang dahil sa lakas ng halimaw, sa kabilang banda naman ay makikitang tumatakbo ng mabilis ang ating bida para sa ang kasama. Sa isip nito habang papalapit kay Yong Gohan para sa klalahan, yun daw pala ang ibig sabihin ng halimaw sa sinasabi nitong ina. Kasunod noon ay dali-dali nitong binalaan si Sanga na kung wala itong balak na magsilang anumang oras sa hinaharap ay lumayo-layo na ito. Agad din namang sumagot si Sanga na syempre wala daw siyang balak maging ina. Sa isip ni Kim Dokja habang tinutungo peren ang kinaroroonan ng halimaw, ang mga demonic species daw ay binubuntis ang ibang nilalang gaya ng ginagawa nito kay Yong Gohan. Nang marating na ni Ja ang kinaroroonan ni Yong Gohan, nagulat na naman nga ito nang makita ang napakalapit sa mukha nito na pagputol ni Kim Dokja sa galamay ng halimaw. Sa pangyayaring yun ay napahiyaw sa sakit ang Warden of the Dark at kahit na nagdurugo ang sugat nito at sobrang nasaktan, naisip pera nito ang huli nitong ginagawa na pagtanim ng kanyang supling sa kaawa-awang si Mr. Han, kaya naman hindi na ito nag-ante pa ng kung ano kaya sa paghiyaw nito habang sinasabi na maging ina ay agad nitong ginamit ang isa pa nitong galame para tapusin ang naudlot nitong ginagawa. Naging alerto naman doon si Kim Dokja at agad na hinawi ang galame nito gamit ang armas nitong buto ng ground rat, sa ataking yun ay napaluhod na si Sandra sa kaba dahil sa pag-aakalang agad lamang na mawawala ng buhay ang dalwa nitong kasama sa kamay ng Warden of the Dark, Samantalang sa paghawing yun ni Kim Dokja ay kitang hirap ito sa puwersa ng pilit paring pag-abot ng warden sa bibig ni Mr. Han. Sa hudyet na ng napakalakas na sigaw ni Sanga habang sinasabi ang pangalan ng ating bida ay sa punto ding iyon ay naging sobrang alerto nito. Nakita na pala ni Sanga ang paghaba ng napakaraming galami ng Warden of the Dark para atakihin ang humahadlang sa ginagawa nito na si Kim Dokja. Nasisalag naman ni Kim Dokja ang bawat atake ng halimaw dahil sa level 9 lamang ito. Ngunit sa napakabilis at napakadaming pagtama ng galame ng warden sa buto ng halimaw ay nagkalamat na ito at di ay nagkagutay-gutay na din. Agad din namang napansin yun ng alertong si Kim Dokja at sinikap na ilagan ang malapit ng tumama sa kanyang galami ng halimaw, napamura na nga din ito dahil hindi sana siya mapapagod tumakbo at umilag kung hindi yun nawasak, habang abala pa sa pag-ilag si Kim Dok Ja ay nasasabi nito sa kanyang isip na ang warden daw na nasa kanyang harapan ay hindi nilagay doon para mapatay lamang katulad ng Ichthyosaur. Sa kabilang banda naman ay makikita si Sanga na nasa tabi ni Mr. Han na pilit isinusuka ang likido na inilabas sa kanya ng many akis na warden, habang alalang-alala pa na pinapanood ni Sanga si Duke na abalang-abala naman sa pag-ilag sa bawat pagbanat ng halimaw sa kanya, sa isip na dito ni Kim Duke na alam daw niya na wala talaga siyang chance na matalo ang Warden of the Dark kaya ang plano talaga niya sa umpisa ay nakawin lamang ang treasure at umalis pagkatapos ng matagal na pag-aantay na makaalis ang Warden kung hindi lang daw talaga dahil sa babong si Mr. Han. Pero meron daw itong palaging nakahandang plan B para sa mga hindi inaasahang pangyayari katulad noon at habang tumatakbo nga dito si Kim Dok Jo sa gigil na gigil na Warden ay posi ganitong tinawag ang Doki B na lamang daw. Nagpakita naman agad ang masungit na Doki B sa pagtataka na natanong pa sa ating bida kung paano niya iyon nalaman. Wala namang oras sa question and answer ang ating bida kaya naman seryoso nitong sinabi sa Doki B na ibigay daw sa kanya ang item na nasa mailbox, dahil sa mga oras daw na iyon ay sigurado siya na nasa mailbox na ito. Napatawa naman ng malala ang Doki B dahil iyon daw ay hindi niya trabaho dahil si Biyong daw ang dapat na gumawa noon sa kanya. Pero naandun daw siya para pagsamantalang gawin ang trabaho ni Do KB Biyong, hindi ba daw nakikita ng Do KB na ito na ang mga constellations ay nakatutok dahil sa magandang napapanood? Tumaas naman ang mga balahibo ng Doki KB pagkatapos sabihin yun ng ating bida dahil sa pagkabasa nito sa mga mensahe galing sa constellations, na si Prisoner of the Golden Headband at the Demonic Judge of Fire na sinasabing galit na galit ang mga ito kay Do KB at pinagbabantaan pa nga sa tangka nitong pagsira sa maganda nilang napapanood. Habang pinagpapawisan pa nga itong si Doki B. sa sobrang takot ay dali-dali nitong binuksan ang Doki Shop at ginawa ang nais ng ating bida. Habang ginagawa nga niya yun ay masungit pa nga rin ito dahil sa pagsabing isang beses niya lamang daw yun gagawin, at ginagawa lamang daw niya yun sa pagbabaka sakali din niya na maging interesante ang mga susunod na mangyayari. Di nga din nagtagal ay lumabas din ang notif na may dumating daw na item galing sa auction house. Habang patuloy nga na binabanatan si Duke Dja dito ng Warden of the Dark na hindi makatama ay pinakita kung paano siya nagkaroon ng item galing sa auction house. Yun nga ang kapalit ng Ichthyosaur Core na nakuha niya sa napatay nito na nasabi pa ni Kim Duke na wala daw siyang ibang gustong kapalit ng Core kundi ang Broken Fate lamang. Matapos makamperma ang pagdating ng item mula sa auction house ay tinawag na ito ni Kim Duke Jo gamit ang kanyang isip. Kasunod noon ang napakalakas na liwanag na parang kuryente na nagmumula sa kanang kamay ni Kim Do John na parang may lalabas dito, ilang sigando pa ang lumipas ay ang asul na liwanag ay unti-unting nabubuo sa kamay ng ating bida, nagnotif na nga rin dito ang system na nagsasabing wala na daw itong babay erang komisyon dahil sa kontrate nila ni Doki Bibiyong, nang mabuo na ang hawakan ng item ay iwinasiwas na ito ng ating bida at naghanda para sa counter attack laban sa Warden of the Dark na parang napagod ng bahagya. Nagkatinginan ang dalawang naglalaban sa pagpapakiramdaman ng mga susunod na galaw ng bawat isa. Napasigaw na nga lang dito ang halimaw dahil sa pag-aalala niya para sa wala. Sa kabilang banda naman ay natatawa-tawa din itong walang alam na Duki B na natanong pa sa ating bida kung makakalaban daw ba ito gamit lamang ang item na hawak niya. Dahil ang hawak daw niya na item ay sira pala at hindi daw niya talaga yun magagamit maliban na lamang kung meron siyang nababagay doon na kakayanan. At pinakilala na nga ang item na may pangalang Broken Faith at may grade na diputol na ito at talagang mainam lamang ito kung gagamitin pagbato sa kalaban ngunit ito nga ang napili ng ating bida para sa kanyang plano na paglaban sa demonic species, tawang-tawa nga sa ating bida ang hanggal na Duke B habang sa isip ni Duke ja ay sinasabing alam daw talaga niya yon dahil sa una ay hindi niya daw yun kukunin kung wala siyang alam sa nasabing item na sira. Nagbabala na nga din dito ang system na sinasabi ang gamit daw na item ng ating bida ay nasobrahan na sa paggamit, at ang tibay daw nito ay napakababa kaya hindi na ito magiging ganoon ka-epektibo, kasunod noon ang pagtitig ng ating bida sa kanyang sirang espada, kasabay din noon ang pagtataka ng dalawang nilalang na parang may kakaibang nangyayari silang nasasaksihan. Umilo na pala ng napakatindi ang hawakan ng espada ng ating bida at tumindi pa nga ang nakakasilaw na liwanag na iyon, na pati ang Warden of the Dark at ang hangal na Duke B ay napatikit na ng kanilang mga mata. Para namang nakilala ng hangal na Duke B ang liwanag na nagmumula sa espada ni Kim Duk kaya napasabi na lamang ito ng How How de Carabao, habang ina-activate ngayon ng ating bida ay nasasabi nito sa kanyang isip na bumili daw siya ng skill sa Duke B shop pagkatapos niyang mapatay ang Ecthyosaur, at pinakita na nga ang alaala -ala nito habang tinitingnan niya kung meron bang ganun skill na nabibili sa shop ng Duke B kasunod noon ang tuluyang pag-activate ng skill na White Star Weapon Aura na bumuulit sa sirang Broken Faith Sword na nag naman sa magic power ng ating bida. Kaya nagresulta ito ng tuluyang pag-activate ng Broken Faith na ngayon ay naging Blade of Faith na, hinawakan na ito ng ating bida ng matindi at naghanda sa round 2 ng laban nila ng Warden of the Dark, na insulto naman sa pustura ng ating bida ang Warden kaya umuna na itong umatake sa ating bida sinalubong naman yun ng ating bida gamit ang Blade of Faith kaya talagang lusog-lusog ang mga galamay ng halimaw at napahiyaw pa nga sa paglapastangan ng ating bida dito. Tuloy nga sa pag-iyak ang Warden of the Dark habang naglalaglagan sa lapag ang mga dulo ng galamay nito, saglit na naman nga nanatigil ang pag-atake ng halimaw kaya nagpahinga din ang ating bida dahil parang naubos ang lakas nito sa isang was-iwas lamang ng Blade of Faith na yun, habang pinagmamasdan ang naglalaglagan na part ng katawan ng halimaw. Natuwa ito dahil sa lagay daw niya sa kasalukuyan ay masasabing may chance na siyang manalo laban sa Warden. Dahil ang Blade of Fate nga daw na gamit niya ay ang pinakang epektibong sandata laban sa demonic species, dagdag pa ng ating bida na wala daw siyang kahit anong combat skill gaya ng combat sense okay naman ay blade proficiency, hingal na hingal na nga din siya dito at napapamura dahil ang skill nga daw na gamit niya ay nangangailangan ng maraming mana, ang pagkakaroon naman daw ng napakalakas na espada ay hindi nangangahulugan na magiging napakagaling niya na agad na swordsman, pero hindi naman daw kasi siya swordsman dahil siya daw ay isang reader. Pagkatapos noon ay bigla na lamang nag-activate ang epekto ng kanyang attribute at tumutulong para maalala niya ang mga page na kanyang nabasa, umilo na nga din ang mga mata nito at sa isip niya ay may nagsasabi kung saan aataki ang Warden of the Dark na kalaban niya. Kaya naman sa isang talon niya nga na ito ay agad niyang nailagan ang napakabilis na banat sakanya kanya ng halimaw. Habang nasa ere pa nga ang ating bida ay naghanda na agad ito para sa kanyang counter attack, nag-activate na naman ito ng kanyang personal skill na bookmark at lumabas ang napakalaking libro kung saan hinahayaan siya na makahiram ng skill ng iba depende sa pamimilian, nagbukas na nga din ang napakalaking libro dahil sa agad din niyang pag-activate ng bookmark number 2 at sinabi na ang reader daw ay dapat lumaban gaya ng isang tunay na reader. Pagkababa nga ng ating bida ay makikita ang warden na kampante parent sa pag-aakalang wala paring laban sak-anya ang ating bida. Sa hudyat nga ng notif na nagsasabing ang activation daw ng skill ay napakaikli dahil sa mababang level ng bookmark skill, ay unti-unti ding nababalot ang ating bida ng green aura na nagmumukhang si Yun Song Lee kung saan ito ang orihinal na may-ari ng skill na magagamit niya ng isang minuto. Dagdag pa ng system na ang pagkakaintindi daw niya sa character ay mababa kaya hindi daw niya ito magagamit ng lubos. Dito nga ay tuluyan ng nag-activate ang skill na weapons proficiency na may antas na isa, at makikita na nga ang napakaastig nating na bida na naghahanda ulit sa sunod nilang sagupaan ng Warden of the Dark. Unang ang sumugod ang ating bida dahil meron lamang siyang isang minuto sa skill na gamit niya. Sumugod ito papunta sa halimaw at hiniwa ang galame nito. Di naman mapigilan ng halimaw ang mapahiyaw at galit na galit na sinalubong ang ating bida ng kanyang napakaraming galame. Hindi naman nga nagpatinag doon ang ating bida at nakipagpalitan ng ataki sa demonic species. Nakaputol na naman nga dito si Kim Dok John ang galame ng halimaw at sinabi ang isusunod daw niya agad ang galame sa kabilang side, ang halimaw daw ay pagkatapos bamanat ng dalwa ay palagi itong tumitigil ng ilang segundo, kaya naman makikita natin ang ating bida na hindi na nag-ante pa na bamanat ulit ang halimaw at tumalo na ito ng napakabilis at napakataas patungo dito. Wala namang magawa dito ang halimaw kundi antayin na lamang ang kanyang kapalaran. Nang maabutan ng ating bida ang Warden of the Dark sa ere ay hiniwa agad niya ito sa katawan at makikitang ang napakaraming dugo nito ay nagtalsikan na, kasunod ang paglanding ng ating bida sa lupa ng napakaastig, may sinasabi pa nga dito ang halimaw ngunit sa ibang lengguahi habang makikitang lumabas na din ang mga dugo nito sa kanyang bibig. Sa napaka na bakbaka na iyon na tumagal ng ilang minuto sa napakatahimik at napakadilim na lugar ay talagang magigising at mabubulabog ang kahit na sino. Katulad ng dating nagpapahinga sa sulok na batang si Hilyong na nanlaki na ang mga mata sa kanyang nasaksihang napakalupit na laban ng inaakala niyang protagonist. Ang nanunood din namang si Sangal ay narinig ang sinasabi ng halimaw at sinabing ang sinasabi daw ng halimaw ay tinatanong nito kung paano daw nalalaman ng ating bida kung saan siya babanat. Ginagamit din pala ng babaeng ito ang kanyang skill na interpretation na may antas na tatlo para malaman kung may dapat silang katakutan na pwedeng masabi ng halimaw, sa pagbagsak nga ng halimaw sa lapag ay ibinaba na rin ang ating bida ang kanyang espada na nawala na rin ang epekto ng wide Star Weapons Aura. Sinagot na rin ang ating bida ang tanong ng halimaw sa pagtayo nito na kailangan lamang daw niya na magbasa ng napakarami. Pagkatapos noon ay doon na po muna nagtatapos ang ating episode. Pasensya na din po kung ngayon lamang ulit ako nag-upload. Sa kadahilanan po na nasira ang aking dating gamit na gadget na puno ang storage at naghang. Ang mga nakikita naman po ninyo ang kasunod nating episode. Shoutout na din dito sa mga taong sumusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat at mahal ko po kayo.